Rabaw. Kuya, what's up, Kuya? Nice hall. Yes. Ice cream. So, dito na kami sa school bus namin. Going home, bro. Basta malinis na yung room. Ready na ang mga scientists. Last meal before leaving. My friends, you know. Mga kagwang, welcome to my channel. Ganda ng panahon, no? Ganda ng panahon. Ganda nito. Ganda ng panahon, mga kagwang. Walang ulan, mga kagwang, pero malamig. Yan, maganda masyado, mga kagwang. Ganda mga kagwang, si Haring Araw. Morning mga kagwang. Start na ang trabaho mga kagwang. Kain muna mga kagwang. Tapos lang mag-breakfast mga kagwang. Papunta na sa work mga kagwang. Rabaw. Done. First hop. Woo! Lunch time. Lunch time. Yeah, lunch time. Yeah. Lunch time. Mess hall. This is Gabi mess halls. It's raining, guys. It's raining. It's cold. It's cold. Ito na yung mga kagwang. Yan na yung lunch ko mga kagwang. Sabaw. Ice cream. Okay. Good food, right? My friend from Puerto Rico. Yes. Thank you, bro. Food is good. Yan, ito kasama na to sa YouTube. Kasama na to sa YouTube. Pasok ko sa YouTube. Ano? Yung mga ano ko, mga kaibigan ko dito. Mga kagwang. Done na ang dinner, ang lunch mga kagwang. Pabalik na sa work mga kagwang. 30 minutes lang kasi mga kagwang. Yung lunch break mga kagwang. Ulan dito ngayon mga kagwang. May ice cream. Yan yung mga net mga kagwang. Yan yung lalagyan ng isda mga kagwang. Ang dami. Ito na yung mga kasamahan ko. Shout out sa pamilya sa Pilipinas. Right. Pasok na. Ito yung rain gear room namin. Rain gear room. Yan. Tapos processing plant inside.
Bro, shout out bro. My brother. Shout out. Kuya, what's up Kuya? Shout out Kuya. Woo! Oh, so Daisy. Bye bye, night shift. Bye bye. Adios. Hello. Ano yun ba? Kamera. Kasama ko. Yeah, kasama ang lahat yan. Bye bye night shift. Bye. Bye bye night shift. My friend, thank you. How you doing, man? Thank you. Thank you. Turn it off. Later. Later, that's fine. Bro. Oh my man. Good. Yeah. Oh yeah. We're done, bro. Bro. Mahal. Dami yung work kami mga kagwang. Comer. Oh, okay lang? Ano sabi? Ha? Oh, okay. Makita nyo yung makita yung mga mukha ninyo sa ano sa YouTube. Okay.
Video guys, video! Dito na kami sa school bus namin. School bus, no? School bus. Dito. Okay, school bus. Pwede. Yeah, that's it, no? Ganda ng school bus namin, no? Dito na kami sa ano namin, school namin. Oh, yan yung school bus namin, no? Alright. Done, kuya. Manajun mi. Umana mong expedition. Oh, mga scientists, oh. Grabe mga scientists ba? Oh. Pauwi na ang mga scientists, mga kagwang, oh. Ilaw. Oh. Pauwi na ang mga scientists, mga kagwang. Tapos na yung expedition namin, mga kagwang. Gang! Oh, impake na mga kagwang, oh. That's that. Survived. Hindi madali yung trabaho ng mga scientists, mga kagwang. Pag hindi ka professional, mga kagwang, nakakabulag itong mga kagwang. Balik na namin yung mga bed sheets. Ready to go home, to fly home. Ready na mga kagwang. Oh. Tapos na, malinis na yung room. Yan na, ready na. Ready na si Paulo. Ready na. Alright, na-check na. Cleared na yung ano namin. Ready na ang mga scientists, oh. Ready na ang mga scientists. Ready na. Ready na. Hatid na namin yung mga bed sheets. Tapos uwian na. See you next year, mga scientists. Mga scientists, oh. Lunch muna kami, mga kagwang. Ha? Close man yan, kuya. Lunch before leaving. Oh, last meal, oh, last meal. Last meal before leaving. Done sa lunch namin, mga kagwang. Sarap ng pagkain namin, mga kagwang. Tinapay. Papunta na kami sa pick-up area namin. Geng.
Dito lang kayo. Dito. Oh. Yes. What's your YouTube again? Bong Laura. We're leaving, guys. We're leaving. Woo! Yeah. Teaching English history or something in one of the colleges there. Nasa airport na kami mga kagwang. Mga scientists. Mga scientists nandito na. My friend June since 2018. Yes. I put this in my YouTube channel. Oh. Yeah. What's the name of it? Bong Laura. Okay. I think I'm subscribed. Yeah. Thank you so much, bro. Man, thank you, man. Appreciate you. YouTube. Kasama to sa YouTube, ha? Kasama to sa YouTube. Ito yung mga Oo. Dillingham. Bye. Okay. Bye. Let's go to Dillingham. Dillingham. Nasa Anchorage na kami mga kagawang. Snack muna mga kagawang. Scientist to. Cheers. Cheers! Alright!
Uy, balik. Alright. Oh, tama na. Sunod na to ako yun. Okay. Alright. Alright. Mga kagang, dito na kami mga agwang sa California. Woo! Thank you. Guys, we're home. We're home in California, guys. Survive ang mga scientists. Thank you for watching.